place for discovery. Feast your eyes, cause there's so much to see. Every day it's like on sale on great variety. Imported items all around like treasures to be found. Come on and shop and save at HMR Trading Haus. HMR Trading Haus. Hi mga ka-finders! Na-miss nyo ba kami? Dahil miss na miss namin kayo. Sa mga bago po nating mga ka-finders, ako po si Sheila, inyong HMR Explorer. Dahil malapit na ang Valentine season, this is the best time to start a business. Kaya watch until the end of the video para malaman ninyo ang mga patok na negosyo tuwing Hearts Day. Umpisahan natin ito sa mga cupcakes and cookies. Patok na patok every Valentines ang mga personalized cupcakes and cookies na pangregalo natin sa mga special someone. Kaya HMR brings you Cake Boss, the most famous baking ware in the US. Ang maganda pa dito, lahat po ng ating Cake Boss brand ay naka 50% off. Mabibili nyo po sa lahat ng HMR store nationwide, hmr.ph, lahat po ng ating FB and Viber communities. Dahil sa pandemya, marami sa atin ang preferred ang outdoor dining. Kaya mas in demand ngayon ang mga small catering services. Available din sa HMR ang mga pangmatagalang gamit, classy and sleek looking na mga porcelain dinnerwares na mabibili sa lahat ng HMR store nationwide, hmr.ph, FB and Viber communities at 25% off. At ang last business na pwede nyong umpisahan ay ang usong-usong grazier and charcuterie platter. Mabibili mo na sa mababang halaga at 25% off ang iba't ibang shape and sizes ng mga Wilmax England bamboo platter. Available sa lahat ng HMR store nationwide, hmr.ph, FB and Viber communities. Pwede kayo mag-set up ng basic or classic charcuterie. Or Valentine's chocolate charcuterie. Tiyak na malaki ang kikitain ninyo sa mga patok na business tuwing Hearts Day. Kaya start your business with HMR products. Nagustuhan mo ba ang video na ito? I-like, i-share at mag-subscribe na sa HMR official YouTube channel. Huwag kalimutang i-click ang bell button para mauna ka sa lahat ng latest updates. Maraming salamat mga ka-finders! See you sa next video!